Hello mga langga! Welcome back to my channel. So, pasensya na kung nakamasa ko. Dito ako sa store. Tapos yung store ko open siya. So, tapat talaga siya ng mga daanan ng mga jeep, mga sasakyan. Para national highway talaga siya. So, yung usok, tas sinisipon pa ako, tas inuubo. Bakit yung ilong ko? So, alam ko naman na hindi papatuloy tong ubo ko kasi na di man nag-inject na ako ng na-inject na ako ng yung anti-flu. So sana dito lang yung sipon ko makatiya yung ilong ko. So ngayon sana narinig nyo ako guys, naka-headset ako. Tapos kanina pala may dumating na in order namin sa Shopee kay husband to, so i-haul siguro namin mamayang gabi pagdating niya galing sa work, kung namin kasi mamayang gabi para may magpapatattoo sa kanya. So tatry namin na i-haul, masingit namin kung so yan muna mga langga. Balik lang ako mamaya, medyo makati yung lalamunan ko. Kailangan kong munta sa loob, drink lang ako ng tubig. Balik ako mamaya. Hello again mga langga. So yan, tatapos ko lang mag-close there sa store. Tapos uminom ako ng, sabi ko na may sipon ako, pero uminom ako ng malamig. Chucky siya na lagay ko lang sa baso, tapos nalagyan ka ng ice. Kasi ayan, kasi may sipon. Lak-lak pa rin ng lak-lak ng malamig, te. Tapos kinalaunan, yun. Tawag na runny nose. Bakit kaya tinatawag yan na runny nose, no? Hindi naman tumatakbo yung ilong natin. Dapat running sipon. Running sipon. Ganun ba yun? So yan, pasensya na kayo sa pagmumukha ko. Ang haggard ko. Pasensya na po. At least nakita nyo kung ano ako, yung totoong ako. Yung maraming mga pimples sa mukha ko. Bakit naglalabasan sila? Yan guys, sapit na ako mamaya. Balik lang ako mamaya. Ayan, nakabe yung so, buyers! Balik ako. Hello mga langga! Ayan, with me here, Hubby. Sensya na, nakaborlas ang may abs kasi. Pakita yung abs. So, i-open na natin yung, oh my gosh, yung aso. Open na natin yung yung in-order namin sa Shopee, yung order niya sa Shopee. Uy, text. Diyan mo, kita lang yung pagkumangkon, wala ba kulot? Saan siya? So, yan. May network line. Tagalog, please. May ibang network kasi kami. Nahirapan ako sa kalisod kasi pinapawisan ako ng maraming singot. Hindi ko kasi nabalaan na may harap kami binili na Ayan. Copy sa atin. Picture sa ta. Pang thumbnails sa ito na guys. Dapat na ko. So, follow na ko dito. yeah, i-unbox natin yung in-order namin. So, are you ready, Hubby? Yes. Are you ready? Ready. Ready? Gutom na. So, yan. Aray. Ayan. Okay. Isang dali. Ready. Isang dali ba? Ito na. Ang Christmas gift. Galing pa to ng Divisoria. Divisoria sa China. Baliktad. Divisoria sa China namin doon in-order. Sige. Yan siya guys. Ito na. Saan mo na box please. So, anahin natin. Manok panabong. So, may free siya na, kasi tawag na ito, goggles. Antipara. Ang gusto nga,
Antipara sa Tagalog yun eh. Di parang di. Antipara Ano yun. gulo to? Di parang. O sige, eyeglass na lang. Goggles. Googles. Goggles. Mag-search ka sa internet, Googles. So next is. Ba't ito? I-open mo. Open. Ito yung sabi nila, pangpalaki ng mata, pangpalinaw ng paningin. I-try mo, babe. I-try daw. Ayaw na. Suotin ba? Sina? Ayaw na, wag na, nahirapan ako sa kalisod. Ano yung gato bang? Ay, di rin naman ikaw. Ayan. Inano na namin yung electric fan. So, yan. Ayun na. Tapos na yan. Taguin mo na to. Yan. So, may kasama din yang Pang hold up. Hmm. Mas. Open. Nasa lipstick. Tapos, sama yung mask. Diusab na. Mask. Mas, para pang takip ng kamay. Mas din eh. Oo. Ang mas din. Eh, ano yun? Parang paniki. Ito yun. Saan mo yung lungag? Waknik. Saan na pagkuhan? O, anak lagi, anak. Hilap po sa mag-ilong. Pasudlan naman din ikabog eh. Ventilator. Kuhan mo na yun, kinunan mo na yung tissue. Di, anak. Sa ko na i-try sa. Try niya. Baho, otong rawa. So, finally, ito na yun. Ulo ng alien. Yan. So, you do the job to open kasi yun naman yan. Yung order mo naman yan. So, Bati na. yan. Yan yung order niya. Ito yung pinagpawisan ako ng maraming singot. Nahirapan ako sa kalisod dito. Nice. Ikaw may manikaya. Yeah. Pambata man eh. Good. Yeah, pakita din. Pakita din. Ngaray. Na. Tagalog. Ito na. Nahirapan ako sa kalisod. Di parang sa kong agay. Di parang sa kong wala sa kita. Hindi naman tayo kakatundako-dako. Picture. Tanong din. Guto eh. Hindi naman tayo kakatungko. Sabi ko sa kanya, yung mas malaki pa dyan. Sabi niya, wag na. Baka ano, gusto niya ng ano, masikip. Damaya. Tuloy. Bago pa mas ko na. Signal. Okay lang siya pa. Ano, biday na. Hindi naman na siya. Basta gugos ka ni. Ang lock anak dili sa ulo din mo. Ano na siya. Nawala yung ilong. Nawala yung ilong. Okay na yan. Gwapo naman ako tingnan eh. Kung naka-helmet. Siyan. Mulukag ka naman yung madugay. Oh, virgin pa kasi. Virgin pa.
So, ayan mga langga, kakain na kami kasi medyo nagutom na. So, ayan, happy naman siya. Happy ba, be? Yeah, bebe. So, Inita. kasi kinuha niya yung rice cooker. Hindi siya rug. Ayan. So, kain muna kami mga langga. We'll be back. Hello again mga langga. Pasensya na ako. Parang may black eye ako sa mata ko. Ganyan talaga siya. May itim talaga siya kasi late na minsan matulog. Tas maaga gigising. So, ganyan talaga nangyari sa mata ko. So, pasensya na kayo. Anyways, ako na lang yung mag-good night, mag-goodbye sa inyo kasi yung isa tulog na. Yes, nakatulog siya kasi medyo nakainom ng konti. So, ayun, ako na lang mag-good night. Pinapatuyo ko lang yung hair ko, naligo ko kasi sobrang init, nina. So, tas parang nangangati ako. So, kailangan kong maligo. So, naligo ako. Tas, medyo basa pa yung hair ko. Di pa ako pwede gumiga. So, papatuyuin ko lang to. Tapos, ayun. Sleeping Beauty na So, ayan. Pasensya na kayo sa video na, late lang. Tapos, dun lang i-haul lang namin yung, ni Hubby. So, please watch this video. Please click the thumbs up. And please subscribe. Tapos, i-click nyo yung bell down below para ma-notify kayo na may bago naman akong video. So, thank you so much for watching. And until next vlog. So, pasensya na kung yun lang yung ganap. Pero, more to go. And, sinasanay ko pa yung sarili ko. At least, medyo okay na ako masasalita ng hindi naman yung okay talaga so please makaya ko ng hindi na ako yung ma-awkward ng yung pero awkward, may awkwardness pa rin pero carry bells na. So siya na ko. So that's it mga langga. So add-on ko na pala yung sa mga tagal na yung sa pag-ship ng yung mga na winner sa pag-giveaway. Until now, hindi pa nakapadala kasi minsan mag-open ako sa store tas may naman na hindi ako nag-open pero nagpapahinga ako kasi ba yung bughat sa Tagalog, hindi ko alam, basta sa Cebuano is bughat. So ayun, so until na nagpapagaling pa, hindi pa pwede gatwat ng mabibigat na tas nasa store ako kaya gabi na makauwi, walang magbabantay din, walang relyebo. So ayun, ako muna doon, hindi pa ma-ship. So, sorry talaga po. Huwag kayo mag-alala. May bonus yun. Bigyan ko yung bonus yun. So, dagdagan ko yung mga ipapamimigay ko sa inyo. Ipapamimigay. Ano ba yun? Ipapamimigay ko sa inyo. So, yan. Pasensya. So, thank you so much mga langga for watching again. So, buyers! La mission bayhano,